Ayan po, magandang gabi. Welcome to my channel, Lami Kaayo, Mukbang TV. So, ang aming imumukbang, mayroon kaming dilis na may gata. Ayan, loto po ni Mrs. Mayroon pritong tamban. At mayroong saging na nilaga at lakatan. At mayroong mansanas. Ayan, tayo po'y manalangin. Laki ng Diyos ng Panginoon, Panginoon sa mga sa pasyon mo sa amin, sa salamat po. Ayan. So, tayo po'y kumain. Kain po tayo, mga kalami. Perfect na combination, no? Dilis na may gata at saging. Ano? So, salamat sa nagbigay, no? Dilis. Marami yung binigay niya dilis sa amin. Sino bigay? Si Jerry. Ayan. Salamat sa nabigay si Jere. Ayan. Sariwang sariwa siya. Hinulog lang masyado yung saging dyan. No? Sakto lang. Alala ko to. Dapat pala kung sila lang yung inasin ko. Kasi di ba dilis nga from Bacol. Hindi ka nalap ng asin. Hindi ko na alala. Kaya lumatag din dito sa iwa parang. Guys, favorite ng mga Bisaya, saging nilaga. With matching ginataang libod. Dilis. Libod sa Masbate. Sarap. Binubuhat ko yung sarili kong bangko. Ako kasi nagluluto. Lami kayo, guys.
magat. Ay, Kanain kong sili. kaya pare. Ah. Wala ko ng tubig. Parang mas masarap sa rice din dun. Tapos na naman. Ay! Joke yun. Dami kayo. Sakto na yung laki ng dilis, no? Tanong ko lang, ba't di lumalaki yung dilis? Kala ko naman, tanong mo. Kala ko tanong mo, bakit yung sapsap pinakamalaking isda? Thank you, Lord. Parang talo pa sa kaya ng anghang. Kanain ko yung sili.